Lalapit kami keko, kaniting masipit a pamangailangan mi. Adwan mi keko ing kambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19. Amigdalang dakal a kasakitan ke kami at may kamatena karing dakal a tao. Adwan mingi ni keko ing balikdan mo kami kin lugod at iatchat me ke kami ing makaulo mong gamat. Ing takot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin mi, antabayanan mula, ring taong mitutukan, maninton panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampad king pangkalat na. Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupos na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mila ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyula karing masakit, kambenem belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan ning kaisipan at katawan, pasiknangan mo ing pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit. E mula paboren miyawa kaniting sakit. Ipanalangin mila retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa, ingatan mula ring lilingap karela. Pagkalaman mula ngalanang kang kapainawan, detang mayangon na biye. Pagkalam mo kaya kami ing grasya mo, kareting masakit a panahon, ban magobra kaming miyabi-yabi, para king kakayap ding sabla, at ban makasahop kami, karetang mangailangan at pakakalulo. Manana na sana, pauli ning masabal, at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabyus kaming alang kasasakulan kaniting krisis. Lain tayrana kami, king pamagbayan loob at kabanalan. Iti adwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay dunin Diyos. E mo sana pisawili ing aklis mi keko, king kagulanan mi, nune bagkus mo kami ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuwanan na Birhen, Birhen de los Remedios induning kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Rita Nicasia, San Agustin, Patulunan ming Santa Monica. Mayor Teddy and Mrs. February Tumang and family, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, CWL, Joe and Rose Tolentino and family. Para king Aldonang, kapasalamatan king Aldonang Kebaitan, Alma Kabiling. Special intention, Dietz and Lita David and family, Villamor and Rizalina Tolentino and family. Maria Lorena Pamintuan, Rita Estoya, Riel Marin, Mary Joy Biloria. Para king malalagwang kapaldanan dari, Angel Pajardo, Felicitas Nucub, Angelina Lising, at Remigi Mateo. Para king alananggang kapainawan, ning kaladwa dari, Domingo Senior, Lisel, Erlinda, Domingo Jr., Dolores, Pablo, Jose, at ding maldang kaladwaking purgatorio.
Talakad takapot makiabe king dalit apamuklat. Purihan niyang Diyos, yang simuli sa langkalang. Purihan niyang Diyos, ikong sablang melalong kikiyatu. Purihan niyang Diyos, ikong sablang karinmanwa. Purihan niyang iba, Anak at Espiritu Santo. Kilagin ng ipuning anak, po ni Banal Espiritu, ang grasya ng ginutang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, ating pamakyakon ng Banal Espiritu, mantabi kaya kaingan, maya-payaba kaya kay po. At ini po yung tauling aldo ng pamagsadyataon para king selebrasyon ng solemnidad ng Kristong Ari. Batangin ng abebeng matampangganap kaniting kapag masusyan, amin ang talapat pagsisyan, ding kasalanan tamot manyatapan tawad at pakalulu king apong Ginoo. Ginoo, babangon mo ring mete, pahinturo, king biya king espiritu, Ginoo, pangalulo. Ginoo, pagdala mong kapatawaran at kapayapan, ding palpikasala, Kristo, pangalulo. Ginoo, pagdala mong sala, ring atsuking dalundum, Ginoo, pangalulo. Ing Diyos, sa may pahintuto, pakaluluwa na katam, king pangapatawad, daling kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biya alanghangga. Manalangin tamo. King kasalpantayanan at lugod, adwan mikeka o ipa, ingingatan ming pamilya mong makatipon ngayon ni Keti. King kekang pakalulo at malugod aganaka, alaking balak emo sa lingapan. Alang luwa ay emo pilisan. Tulang emo pinsinan. Kapamilatan ding panalain ng Yesus, ing kanuwanan nami pangako, karing maluka, king Espiritu, tayra na kaya sana karing kalam ning kayarian mo, karing banwa. Itihadon mi, king kapamilatan ng ginuming Heso Kristo ang anak mo, ang mabibi at magari kambe mo, at ning Banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, ang gaman king alangan. Pamamasang ibot, king libruning kapahayagan. Ako iwan, dimdam ke ing metong asiwalang sasabi. Deting adwang saksi, ilaring adwang dutong a olibo, at adwang sulu ayatsu arapaning ginu ning yato. Nung ating magnasang panasakitan dala, lumwal karing asbukda ing api, adulok karing masama karela. At king antikaniting paralan, karinla mga mate, rimbisang makapanasakit karela. Atin lang upayang ikabat de ing banwa, ban emuran king panawon ning pamanaralda, king amano ning Diyos. Atin la namang upayang gawandang daya ing danong, karing sibol, at magdalang salot king yato, king kapilan man burirang mapalyari. Kabud ayarira, ing pamipatutura, king katutuan, ing animal ay ibat king bangin, luntoya, at makilaban ya karela. Masambutla, at apateno niting animal, at ding bangkera, mga pasela king dalan, ning maragula syudad, o makatalipampan king lagyong Sodoma,
o Ehipto. Ketirya naman pinako king krus, ing karelang ginu. Kilub ni ngatlo at kapit ng aldo, ding bangkera, albendoring taong iba't karing miyayaliwang bansa, lahi, salita at balen. Era ipaintulot, king mikutkutla. Magsayala ring tao ning yato, ulining pang matera reting adwang propeta. Magpiestala at mipapamye regalo. Uling deting adwang propeta, ila ring magdalang kasakitan karela. Kay bat ning atlo at kapit ng aldo, binalik ning Diyos ing pangisnawara at tinikdola. May nga takutan laring sablang may nakit karela, at kay bat ding adwang propeta, may karamdam lang metong amasikan asiwalang menibat banwa. Ngana, manik ko keni, at kabang makalawe laring kasalangda, minukyat labanwa, king kapamilataning biga. Amano ning Ginu. Purian ya ing Ginu, ingka kung talapagluwalo. Purian ya ing Ginu, ingka kung talapagluwalo. Sasane na ako, king pamakipagkal. Sasadya na ako, king pamakilaban. Ya ingka kung kuta at talapagluwalo, ingka kung santungan at talapagligtas. Kaya lubos kong tiwala at miligtas ko, bibilino lalam kong upaya ring bansa. Bayuyang dalit o Ginu, ing ikakanta ko keka, bagayan keking lira kong apulo kwerdas. Ika ing babyeta gumpe karing ari, ika ing migligtas kang David at alasuyo mo. Talakad tapo ba ang parangalan ing mayap a balita? Ing amano ning Ginu, manatili kapilanman. Iting amano, ya ing maya pabalita, ami panaral kaya kayo. Ing Ginoo mantabi kay kayo, pamamasa king may pabalitag pangkang San Lucas. Ating mapina na sa Duseo, alinapit kang Jesus. Ding sa Duseo, ilaring taong sasabing alang pamanyubling niya. Ngara, Maestro, sinulat na yung Moises, iting kautusan para kay kami. Nung imetong lalaki, matay ang alangayanak king kayang asawa, ing kapatid ng lalaki, sukat na yung pakikasalan ng may balo, ban mika anak la, para king mete. Ating pitong mika kapatid na lalak. May kasawa ya, ing pangane, at mete yung alang ayanak. Pegi kasalanan ing kadwa, ing may balo. At iti mete ya naman. Makanya mo naman ing milyari king katlo, ang kaking kapito. Ay asawa rengan ning may balo at mete lang alang ayanak kaya. King katataw yan, mete yan naman ning babae. Ngini, king aldo pa man yubling niya. Nino ka ring pitong may kakapatad, ing maging asawa na. Anti na ning may kasalya karelangan. Nga na may kibat Jesus karela, ding lalaki at babae king kapanahunan na iti, miyay asawa da.
Dapat ding lalaki at babaeng kabilang karing subling niya, nala makisawa. Mitulad la karing anghel, at nala malyaring mate. Huling king pamanyublirang miye, maging anak no ning Diyos. Agyang ni Moises, patutwana na king sublilang mering mete. Huling king istorya tungkol king mababang dutong milalablab. Ang Ginoo inaos ng Diyos ng Abraham, Diyos ng Isaac, at Diyos ng Jacob. Nga nawari, ang Diyos ere Diyos ding mete. Nene, Diyos dering mabye. Uling ding sabla, mabye la uli na. Nga na rin mapina na iskriba, Maestro, tinod ka, king pakibatayan. Ala nang may ngangas pang mengutang kaya. Ing mayap ng balita, ng kakatamong kaligtasan. Sound, yan, nagluloko. O nga pala, induction or installation or renewal para sa mga LECCOM. Pero natapos na yung renewal seminar. So ngayon parang sending off uli kayo. Kasama niyo yung mga CWL nandito rin. Kaya mas marami-rami tayo ngayon sa ating pagdiriwang ngayon. So kayong lahat ay mga Katoliko. Ano bang kahulugan ng pagiging Katoliko? Siyempre dapat nabinyagan ka para mabilang ka sa simbahan ang Katoliko. Pero pera pa doon. Pero sa pagkabinyag, dapat pinapaniwalaan mo yung turong Katoliko. Yung mga tinatawag nating mga dogma. Kaya isang ating dinadasal ay yung Apostles' Creed. Kasi nandoon ang laman ng ating mga paniniwala. The articles of faith and dogma. I believe in God, the Father Almighty, Creator of heaven and earth, and in Jesus Christ, His only Son, our Lord. Lahat po ito pinapaniwalaan natin. At kabilang dyan, yung bandang huli, I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting. Naniniwala ba kayo sa muling pagkabuhay? Naniniwala ba kayo sa buhay na walang hanggan? Kasi kung hindi, pwede na kayong umalis. Dahil pag di kayo naniwala dyan, hindi kayo dapat matawag na Katoliko. Kasi pag Katoliko ka, you have to believe dito sa mga paniniwalang ito, ang Katoliko, that we call dogma. Ibig sabihin, truths of our faith. Pag sinabing dogma, mga katotohanan ng ating pananampalataya. So isang katotohanan tinuturo sa atin na simbahan ay may muling pagkabuhay at buhay na walang hanggan. Pero pilit nating inuunawa yan. Paano nga ba yung buhay sa kabila? Paano nga ba yung pagkabuhay na muli? Alam nyo kaya sa ating matandang paniniwala, mayroon tayong sariling libingan. Mayroon tayong Catholic Cemetery. Nandoon ang Catholic Cemetery na ngayon napabayaan na ang may-ari yung sepulturero. At saka yung mga hindi patay na nabubuhay doon na nagtirik ng kanilang bahay. Pero ang paniniwala natin, kaya nandun yan. At ginagalang natin sila kasi darating ang araw, tatayo at babangon muli sila sa buhay, sa pagkabuhay na muli. Hindi parang mga zombie, no? Tignan niyo po yung paniniwala natin kasi resurrection Hindi magsisitayuan lahat yan. Hindi kaya lalakad ng ganyan-ganyan yung
At ang hirap unawain, intindihin yung ganyan. Kaya alam nyo, noon, bawal ang cremation sa simbahan. Kasi paano siya mabubuhay na muli? Wala yung buto, kalansay, bungo. Alis yun eh. Kaya ginagalang ng mga Katoliko yung katawan natin. Binibigyan ng sagradong paglilibing, respetadong paghihimlay. Kaya mayroon tayo sariling himlayan na sa Kapampangan ay napakagandang pakinggan. We call it, ano sa Kapampangan? Itong libingan? Campo Santo. Yan ang kampo ng mga santo. Dapat dito ililibing lahat yan. Sa Campo Santo. John Benson, karinya naman. Campo Santo. Pero ngayon, hindi. Mga sosyal na. Ayaw na sa Catholic Cemetery. Iba-ibang mga iba-ibang mga sementeryo na ang tinalalagyan. Pero noon po, yan. Kaya meron tayo dyan, dahil naniniwala tayong babangon muli. Actually po, noong bata ako sa mga simbahan, meron pang yung kolumbaryo. Yun ang mga kolumbaryo eh. Nakalagay yung lapida. Kasi yun ang mga mayayaman siguro na nag-donate sa simbahan. Pero ngayon tinanggal na eh. Gawa kaya tayo ng crypt dito, no? Gawa rin tayo ng kolumbaryo. Dito. Sa ibang mga simbahan po, meron silang kolumbaryo. Para pag, ano nila doon, iyan lang sa simbahan. No? Kaya, ito po, no? Walang cremation dati. At ang cremation, parang pagbabastos, no? Parang hindi mo ginagalang ang katawan ng yumao na sa huling araw, babangon muli tulad ng pangako ng Panginoon na may magpagkabuhay na muli. Si San Lorenzo Ruiz, nung pong pinatay sa Japan, hinihingi yung kanyang bangkay. Hindi binigay ng mga Hapon. Sinunog. Kinremate. Para hindi daw venerate ng mga Kristiyano. Para daw, yung gano'n. At yung abo niya, sinabog yata sa dagat. Something ganyan. Para sa atin po noon, no yung ganyan. Kasi parang paglapastangan sa yumao. At baka hindi na siya mabubuhay na muli kasi naging abo na. Pero siyempre, ang hirap pong intindihin yung paano nga ba naman pag namatay tayo at yung buhay na walang hanggan. Kaya yung ibang mga tao ay nag-iisip, paano nga ba naman? Parang mayroong isang kinompose na kanta, "If I have a line to heaven, I'll call you," sabi niya. Dahil namimiss niya ang kanyang nanay na pumanaw. Hindi ko alam kung ganun nga yun, kung nanay nga yung namatay. "If I have a line to heaven," isang kinompose ng isang Pilipino. O nga naman, no? At siguro, pare-pareho tayo ng tanong, pag nandoon tayo sa kabila, magkakakilala pa kaya tayo? Paano kaya yan? Tsaka yung mga mag-asawa, pag namatay, ano kaya doon sa kabila? At paano nga naman kung nakailang kang asawa rito? Pagdating doon, sinong maging legal wife mo o legal husband? At tsaka, pag namatay kang bata rito, tapos yung kasabay mo sa edad, namatay ng matanda, pagdating doon, matanda siya, ikaw bata. Ito po yung mga tanong natin. Kaya, itong mga Saduseo dito sa ating Ebanghelyo, ganun din.
hindi nila ma-reconcile, hindi nila maarok ang resurrection. Kaya ibinigay sa Panginoon itong isang case na isang babaeng nabalo at nandun sa kanilang, sa mga Hudyo, nandun ang kanilang kaugalian. Pag hindi nagkaanak yung lalaki sa asawa niya, namatay itong lalaki, dapat asawahan ng kapatid nitong lalaki, yung babae, para magkanak naman sila, para sa yumao. No. Pero dito, 7 magkakapatid, di sila nagkaanak doon sa babae. So, pagdating doon, sinong legal husband niya? No. Oo nga naman. No. Hindi mayroon pang Lunes, pang Martes, pang Miyerkules. Mayroong iba-ibang asawa sa 7 araw ng linggo. Itong babae. No. Kaya, ang hirap pong explain ang resurrection of the body at buhay na walang hanggan. Ang nasabi lang ng Panginoon dito, para pinasisilip lang sa atin, doon sabi na wala ng pag-aasawahan. Everybody lives like angels. Mabubuhay tayong parang mga anghel. Tignan nyo nga po yung katabi nyo kung mukhang anghel na. Mukha na bang anghel? Baka anghel del demonyo. Del demonyo. Anghel din kasi yun eh. Mga anghel, wala nang pag-aasawahan. Yun lang ang hint ng Panginoon, that we will live like angels. At siyempre po, tayo mga Katoliko, gusto nating makarating lahat doon, makauwi lahat doon, na sa ating pagpanaw, na nauna na itong mga mahal sa buhay, at yung mga santo, mga santa, na umuwi, na doon din tayo makakarating, na yun din ang ating final destination. Kaya hindi pa tayo nakakasigurado kung doon nga tayo sa bandang huli. Kaya ang dapat paghanda natin ay yung judgment. Bago yun, mayroong pag-uusga. Ika nga, magbibigay tayo lahat ng sulit report sa Panginoon. Doon sa ating pong credo, nandun yung He will come again to judge the living and the dead. Yun ang second coming. No. Pero meron pa rin tayong pag namatay tayo, harap tayo sa hukuman ng Diyos. At yun ang dapat natin napaghandaan na sa pagharap natin sa Panginoon, papasa tayo para mabilang sa kinikilala niyang mga anak ng Diyos doon sa langit. Kaya dito po sa lupa, pinagsisikapan natin, nagpupumilit tayong magpakatino. Dahil ito yung inaasahan natin. Kailangan isipin natin yung final destination para mag-behave tayo dito. Kasi para sa ating Katoliko, 2 lang naman ang pupuntahan natin, impyerno o langit. And God, the God of life, wants us to live forever. At ibahagi sa atin ang buhay niya, ang buhay na di magmamaliw at di magkakaroon ng hangganan. Kaya dito rin sa buhay natin dito, tinutulungan tayong para yun ay ating makamtan. Para yun ay mapa sa atin. Kaya nandyan ang kanyang banal na salita to guide us. Nandyan ang Eucharistia to feed us. Kaya kung papaparusahan man tayo, kasalanan na lang natin kasi ina-avail niya lahat ng pamamaraan para tayo mapabilang sa kanyang pag-arian sa langit. Kaya He needs our cooperation. Kailangan makipag-cooperate tayo sa Kanya para itong ating
inaasam na langit at ang kanya rin pinapangarap na makasama tayo magpakailanman, tunay na mangyayari. Kaya kayong mga lepko, kayo napakapalad na naging tagapagpahayag ng salita ng Diyos. Para kay mga propeta, ginagamit ng Panginoon Diyos ang labi nyo, ang dila nyo to proclaim His words. Kaya pag nandito kayo, sana'y madaman nyo na ang Diyos ang sumasay nyo para ipaabot ang mensahe niya sa mga tao. Na mahalaga na bago kayo pumunta rito, pinaganda niya yung babasahin nyo. At hindi yung mababa, nagiging mababa. Mababaya, lumalaki yung baba. At yung kapayapan, kuminsan nagiging kayapan. Kailangan maging tapat tayo sa ating binabasa. Hindi nag-iiba yung words at hindi nag-iiba yung meaning sa ating pagpopronounce, lalo sa Kapampangan. Kaya dapat practicean nyo. Lalo na yung Kapampangan, ang isang salita ay pwedeng magkaroon ng iba-ibang kahulugan. Di ba? At mahalaga rin sa inyong pagbasa, naunawa niya yung binabasa nyo. Kasi pag hindi nyo naunawaan, kuminsan din nyo alam i-pronounce. Kasi di naman naunawaan yung word halimbawa, yung kasalang. Kasalang na kayo. Ano mong parang kasalang bayan. No? Hindi namang kasalang yung kasalang. From the word salang, salungat. No. Salang. O kaya salang. Anyway, kaya mahalaga na naunawa niyang binabasa niyo. At higit sa lahat, pinagninilayan niyo rin. Daman niyo rin ang mensahe ng binabasa niyo. Gayon, iyan ang inyong piniling ministry sa ating simbahan. Okay? Kaya ito'y mga ginawa ng Panginoon sa atin para tayong lahat nga makamta ng buhay na walang hanggan. Kaya let us continue to cooperate with Him. Dahil kahit gusto tayong maligtas ng Panginoon, kahit gusto tayong makasama at makapiling doon, kung ayaw natin, if we continue to reject Him at hindi natin binibigyan ng halaga, wala rin siyang magagawa. Dahil ang Diyos natin hindi na nananakot, hindi namimilit, hindi namemersa. Kundi ang gusto niya ay yung ating matamis na oo, ang ating matamis na kalooban na pagsang-ayon sa Kanya. Amen. Ngayon ating idulog sa pantayang mga kailingan, tayong lahat na pinapangakuan ng Panginoon ng buhay na walang hanggan. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginoo, gawan mo keng matatag at talapatutu ning kekang katutuan. Para karing obispo at pari, kapilan man sa ela malinin lang o makipagkasundo, potang ing katutuan ding matutungge doktrina at kaugalyan ilang pisasabyan, ipanalangin taking Ginoo. Para karing sablang Kristiyanong pamuntok sibiku, era sa kakalingwan, king mumunang dili Kristiyano la, emo pamuntok sibiku, king ing politika, ekonomiya, at ing bagay panlipunan, dakeno nga ning kabilugan na biya Kristiyano, ipanalangin taking Ginoo.
Para karing sablang Catholic religious organizations, ingkarelang sigasig, kapilan mansa, naparimlan ning doktrina, ning pamikawani ning iglesia at gobyerno, ipanalangin taking Ginoo. Para kay katangan, nung ating sobrang populasyon ding memalen, pagsikapan taya sanang lutasan ing problema, king metong ang mga Kristiyanong paralan, ipanalangin taking Ginoo. Ngini adwan tamo yung sarilitang kapagnasan. Oy, paming at sibanwa, pisyag mina, ingkekeng tatalakaran, dapat may nakekasal pantayanan. Pasigdangan mo kami, king kekang grasya, baking maging tapat ng talapatutu, ng kekang anak. Yesu Kristong ginumi. Amen. Manalangin kay pakamalang kapatid, banding kay katamang daon, matanggap yara pa ng Diyos, si panglubos mayupaya. Tanggapan na sana ni ginuiting daon karinggan, king kapuri at kagaya ni king kaya kapagsaklala, king mabiling sa Santi. O Diyos, sa ginumi, ing tinapit alak ay pagkalub mo para king pamangan miketi king yatu, maging sakramento na sana ning kaya kaming biyalang hangga. Tiyadan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Ing Ginoo, mantabi kay kayo,
yat nayorem puso yu. Pasalamatan tayong Ginoo a Diyos tamo. Tunepin, karapat dapat at matulid, ing pasalamatan dakang parati at numang kaninoy pa, Diyos king alangang galubos maipaya, kapamilata ng Heso Kristong ginumi. King dali sa lugot pag masusyan ming kayang kamatayan, king mabye kasalpantayanan, papasyag ming ing kayang pangasubing mebye. King ganap akapanaligan, panay ming panyatang ng mitmong kaligayan. Ulinita, kamberi sa blangkoro, ring anghel, karing banwa, daralit ming kaya kang ligaya, lantok ng ngaming babye, kapurian kaya ka. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan. Ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritum, ban para kaya kami malyalang katawan at daya ng ginuming Heso Kristo. Bayami daw ang kusang loob, king pamaylasa at kamatayan. Kinuaning tinapit, te pasalamat siya kaya ka. Pira, sunebi niya na ikaling kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti ko nga at kanan niya. Itiin ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baling apunan, kinuha ng kalis, pasibayang pe pasalamat kaya ka. At binyin ng kalis, karing kayang disipulo nga natanggapan niya iti ko nga minum ko kaniti. Iti yung kalis ng ka na akong daya. Ing daya ng bay talanganggang tipan. Ami bubu para kaya kahit para karing sablang tao, banketa may patawaran na rin kasalanan. Adapta niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Inyang ini kaganakan mi oy pa, ing kamatayan at pamanyabli na may biya ng anak mo. Darami kaya kaiting tinabi ng biya, ing kalis ng kaligtasan. Layin ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapagmamaming pagamuha mo, king ikaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipura na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan may oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kimeto yato, ban biganap yaking lugod, kambiyan ng Francisco, kaya kaming Papa, at Florentino, kaya kaming Obispo, ading sablang pare. Gana ka muna naman, di kapatid ming pepaynawan at maninang sabing miye, ading sablang ngayang unabiye, lalong lana rin ipanalangin mi kaningini. Tanggapan mo sana, king maligay mong harapan. Pakaluluan mo kingan. Gawan mo kingang karapat dapat magkamit king bilanganga. Ban kaya be ng Maria, imbirendo ng Diyos, kambe ng San Jose, aking esposo. Kaya be ring apostol, at ding sablang santo, at inupad kimal mong kaburian, king kaya kaba ng panawun, puryan dakat paligayan,
kapamilatan ng Jesukristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kayo, ipang mayupayang tutu, kagumning banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman, King alangangga. Ngayon manalang tamid mong kapanilig, lugod king ipa, karingamanong tiro ng Ginoo kaya katam. Ikabos mo kami, O Ginoo, kisablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan, king panawon mi, man king kasopan, king kang pakalulo, parati kaming mikabos, king kasalanan at binigtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesukristong kaya kaming talapangabos. O Ginoong Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. E mo sana babalikdan, din kaya kaming kasalanan, naninglawin mo yung kasalpantiyanan ng kaya kang iglesia, at pamayapan mo yung pambilugan agpangking kaburian mo, higa mabibi at magari manggaman, king alangangga, ing kapayapan ng Ginoo, mantabi sana kapilan man kaya kayo. Di po may kakapatid, may pupugayin tamang ining kapayapan, kapayapan kaya kayo nga.
malugod at maganakatang ginom, ing kordero ng Diyos, sa minalako, king kasalanan ng yato. Noon tang makasadyan tanggap kaya, kaniting banal ng komunyon. Ginoo, eg matampang tanggap kaya. Mayo.
Manalangin tamo. O Diyos, sa ipami, dinan mo keng dake, king met, dininan mo keng dake, king meto nga tinapit, king meto nga kalis, at pakisan meto mo kami kang Kristo. Sapan mo kaming mikalat, king kaya kang kaligtasan at tula, king mabilog ayato. Itiyadan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Kaya ba't nang misa ka rin tayo kang pananing kainan? Induction or sending off. Ang ginuman tabi kaya kayo. At ipagkalubing lang kapenawan, kalisablang kapatid ming mayangon na biye o ginum, hanggang sala, sundag sa karin. Ipainaw lang ang sana, king kapayapan. Amen. Ing kaladwara, din kaladwaring sablang tapat, ame ko na, kapamila tanin pakadulo ng Diyos, ipainaw no sa aking kapayapan. Amen. Ang ginuman tabi kaya kayo, bendisyonan ako nga ng Diyos sa mayupayang tuto. Ingib pa, ampuning anak, ampuning banal espiritu, mayari ng kakatang kapag masusyan, umayatan ng luguran ng Diyos, ating kapara tamong tao. Salamat, King Diyos. Dakal po salamat, may poras. Gandang araw, maraming salamat.